araw sa Panginoon. Maring ito ay isang pagsisiyasat ano yung attitude mo bago nag nagkaroon ng pandemic. Ano ang naranasan mo sa panahon na yan? Okay ba ang laging naka -quarantine? Okay ba yung naka-lockdown? Nagpapasalamat tayo na unti-unti tayo nabalik. Subalit I'm sure marami maraming itinuro ang Panginoon sa ating lahat. Baka iba sa inyo ay mayroong daladalang kabigatan. Salamat, nakabalik tayo. Pero baka may dalaka na kabigatan. Nadulot ng pandemic na ito, ng uh, mga kakulangan sa maraming bagay, maraming mga nagpabigat lalo sa mga daladala na. So kung ikaw ay discouraged ngayon, kung ikaw ay depressed ngayon, ano man ang dahilan, ano man ang pinagmulan, ano porsyento ng iyong depresyon o ng iyong suffering o ng iyong trouble sa iyong puso na nakikita ng Diyos. Nais nice niya na ikaw, kapatid, ay palakasin ang loob. Nais nice na tayo ay encourage. At uh, gusto ko na gusto ko na alalahanin yung kwento na narinig nyo na dito kay Florence Chadwick na isang swimmer noong 1952 na kung saan ay siya ay lumangoy doon sa Pacific Ocean, sa Catalina Island, sa may California. At na, na, nalangoy niya na yung English Channel. At ngayon ay lumalangoy siya ng almost 15 hours. Napakalamig ng tubig very chilly at uh, foggy. Hindi masyadong makita yung uh, hangganan ng kanyang nilalangoy. Kaya nung siya napagod na, may nakapatnubay naman sa kanyang boat at ang kanyang mother, siya naman ay kinuha na nung siya ay nagpaaho na sapagat hindi niya na kaya. Siya hapuna na, siya pagod na. Hindi niya na kayang abutin ang kanyang destinasyon. And then sinabi sa kanya na, na dahil foggy hindi niya nakikita, ay napa, napakalapit na pala. At kaya sinabi, no, na, kung nakikita ko na lamang yung aking destiny, kakayanin ko yan. Kakayanin ko. And I think uh, in the next few days, I think ginawa niya yun at nagawa niya. Mga kapatid, larawan yung ating destiny. Larawan ito ng langit. Larawan ito ng ating pagsama sa ating Diyos na nagmamahal sa atin, ang ating Panginoong Heso Kristo. Siya ang ating final destiny. At kung atin lang malinaw na nakikita sa larawan ng kanyang banal na salita eh, mapapatibay eh ang ating pananampalataya sa kanya uh, sa ating Diyos na hindi nagbabago noon ngayon at magpakailanman mas lalo natin uh, makikita na Siya'y tapat sa lahat ng kanyang mga pangako maring may mga hindi mananampalataya na nakikinig ngayon sa amin dito sa live uh, live stream ang buhay ng tao ay parang ganyan din may paglalakbay, may pakikipagtunggali, at darating ka sa point na ika'y mapapagod, ika'y mamamatay. Akong ikaw ay walang Diyos at walang Kristo, ikaw ay mapapahamak. Ang topic natin ngayong umaga ay patungkol sa langit. It is about heaven. Isa sa major uh, reference ko dito ay yung kay Ted Donnelly na Heaven and Earth. At uh, nire-recommend ko ito sa inyo. Isang magandang uh, pagtatalakay niya sa paksa ng heaven and earth. Today, ating bubulay-bulayin ang langit na ating final destiny. And Lord willing, pag-aaralan natin ang opposite ng langit. At yun, ang hell. Yun dun tayo niligtas. At ginibigyang babala dito na may lugar na sa Diyos, may, may, lugar na inihanda ang Diyos para sa kanyang mga tao. Ang, ang puso ng tao, naka-built in sa kanya, ang walang hanggang. Kahit sino ka paman, ano man ang iyong kulay, sapagat sinabi ng aklat ng Ecclesiastes 3.11, ginawa niya bawat bagay na maganda sa kapanahunan niyon, ilagay rin niya ang walang hanggang sa isipan ng tao. gayon man hindi niya mala, ang, malalaman ang ginagawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Sa kaibuturan ng kanyang puso, hinahanap niya ang buhay pagkatapos dito. Makikita natin yan sa iba't ibang mga kultura. Limbawa sa mga Australian Aborigines, ang kanilang pananaw sa susunod na buhay ay nandoon sa lagpas sa mga sa western horizon. Yung tinatawag na early pins, yung tingin naman nila ay nandoon sa far away east. Ang kanilang patutunguhan sa mga Mexicans, Peruvians at Polynesians, ang kanila namang paniniwala, sila ay patungo doon sa araw at sa buwan. Sa mga Native Americans naman, eh, naniniwala sila na after ng life na ito, ang kanilang espiritu, sila ay maghahunting ng mga bupalo. Sa Gilgamesh Epic, sa ancient Babylonia, sa mga legend, may mga resting place ng heroes at mga hints ng tree of life sa pyramids of Egypt naman, di ba, ini nila ang kanilang mga katawan at sinasamahan nila ito ng mapa parang guide nila sa kanilang future world. Sa mga Greeks, sa mga Romans, na kung saan the spirit world into which the dead would enter. Sa Native Americans naman, kanilang sinasama sa paglibing yung kanilang mga araw sa mga tribo, sa mga tribal para magamit nila yon sa maligaya nilang pagkahunting sa afterlife. sabi ni Ted Donnelly today, yung iba, ang mga kababaihan naman, yung mga make-up bag at mga favorite magazines naman ang sinasama sa kanilang libingan. So, sa lahat ng tao, iba't iba, nakalagay, nakalagay sa puso nila. Pero alam niyo mga kapatid, ang mga unang mga kapatid natin, ng mga early Christians, eh, yung mga pagano ay may mga patutuo. Dahil doon sa kanilang mga tomb, ay nakalagay doon ang kanilang paniniwala. Alimbawa, kay Alexander, nakalagay doon, In Christ, Alexander is not dead, but lives. One who lives with God. Isa sa mga historian daw, yung picture ng katakom doon sa wall, may walls ng heaven at may mga beautiful landscape. May mga bata na masaya, naglalaro. Si Aristides daw, noong 125 A.D., ang kanyang observation, sabi niya, itong bagong relihiyon na ito ay napaka-successful at napansin niya ang mga mananampalataya kapag sila ay namamatay, mayroon pa rin silang kagalakan at nagpupuri pa rin sila sa Diyos. Umaawit pa rin ang papuri sa Panginoon. Sinabi ng ating church father na si Cyprian, Let us greet the day which assigns each of us to his own home, which snatches us from this place and set us free from the snares of the world, and restores us to the to, to paradise and the kingdom. Anyone who has been in foreign lands long to return to his own native land, we regard paradise as our native land. Paraiso ang lugar ng Diyos, ang langit. Yun ang mga observations sa mga ninuno natin. Eh, ano naman ngayong 21st century? Kung ikaw ang oobserbahan, anong pananaw mo patungkol sa langit? Sa iyong ating final destiny. And very soon, pupunta tayo doon sa kanyang inihandang lugar sa piling ng ating Diyos. Mayroong bang ebidensya sa iyong mga attitude and character na talang ikaw ay citizens of heaven? Nakikita ba sa ating mga practical na day-to-day -day na natitirang buhay na may kilamang na talagang tayo ay mga tagalangit? Intrisado ba talaga tayo sa lugar na inihahanda sa atin? Sa observation ni Ted Donnelly, ito ang pagtuturo. Ito ang katuruan na pinabayaan maging ang mga Kristiyano ang patungkol sa langit. Bakit ganun? Bakit mo pinabayaan? Bakit natin to pinababayaan? Ang kanyang observation dahil masyado daw tayong preoccupied sa mga bagay dito sa mundo. At ang illustration niya, yung coin, yung coin na kung saan ay pag inalapit mo sa iyong mata, hindi mo na makita yung napakalaking araw kasi natakpan na ng iyong mga mata. Ganyan ang sanlibutan. Natatakpan na ang iyong pananaw sa kagandahan ng inihandang lugar para sa atin na pangako ng ating Diyos. Ating mga worries, yung mga araw-araw nating mga inaalala, lalo na ngayong pandemic. Sa iba naman, lalo na sa mga Western, masyadong komportable sa buhay. At tatutuon naman talaga. Pero sa pandemic na ito ay talagang sinubok din nila. Marami ang bumagsak sa ekonomiya. Pero sa karaniwan sila ay komportable. Baka meron din sa inyong ganyan, komportable kay sa iyong kalagayan. Yung iba naman, ang awit na, remember yung awit na, This world is not my home, So, yun lang ang pananaw nila. This world, we are just passing through. Half truth yun, sapagkat sa mga pag-aaral natin, ang ating mamanahin ay bagong langit at bagong lupa. So, ang mundong ito ay sobrang mapag-akit. Kung kaya napabayaan natin ang mahalagang katuruan na magpapalakas, magpapatibay sa atin at bilang mga manan palataya, ito'y mahalaga na ating uh, mensahe para sa mga mamamatay, para sa mga walang Diyos. Kaya mahalaga ito, mga kapatid ko. Mahalaga ito, mga kaibigan, makinig kayo. Mahalaga ito sapagkat maraming tao, akala nila sila pupunta sa langit, yung pala hindi. Pakasiguraduhin mo, mga kaibigan, Marami din tagapagturo na mali-mali. Mali ang kanilang paglalarawan ng tunay na paglalarawan ng Diyos ng tahanan ng kanyang inihanda. Mga kapatid ko, may epekto din ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at sa ating pakikipagbaka sa panahon na ito ng pandemic. Kung ikaw ay nangihina, kung ikaw ay troubled sa puso mo. Maring hindi mo maipapakita sa iba, pero eventually makikita at makikita yan, na you are troubled in your hearts. Ang Panginoon natin ay nagmamahal sa atin. Ang Panginoon natin ay hindi nagbabago kahit sa pandemic na ito. Hindi siya nagbabago sa kanyang pangako. I will never leave you nor forsake you. Kasama mo ako sa lahat ng iyong karanasan. Kaya itong teksto na ito sa huling araw, yung paghuling gabi, kinabukasan siya'y mamamatay itong tagpo sa kanyang mga alagad na kung saan ay pinakita niya sa huling sandali ang pag-ibig niya sa kanyang mga alagad at siya nag-utos sa kung paano kayo minamahal, kayo magmahalan sa isa't isa. Upang malaman ng buong mundo na kayo'y aking mga alagad. Ngunit pinahayag niya rin ang kanyang nalalapit na kamatayan, ang kanilang pagalis. alis Pinanggit niya rin na merong, merong magkakanulo sa kanya. At si Pedro ay magdi sa kanya ng three times. Kaya napaka-emotional itong tagpo ng teksto natin sa John 14. Let us just read 1, to 7 again. Ito'y salita ng Diyos. Gusto Niya ibigay sa atin ang kaaliwan. Ang kaaliwan na hindi kayang ibigay ng sanlibutan. Sinabi Niya, again, Huwag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin kayo naman sa akin, sa bahay ng aking ama, ay maraming tahanan kung hindi ngayon, gayon sasabihin ko ba yan sa inyo na ako'y paruroon upang ihandang lugar para sa inyo at ako'y pupunta roon at may handa akong isang lugar para sa inyo ako'y babalik at kay tatanggapin ko sa aking sarili kung saan ako naroon kayo rin ay naroon nalalaman ninyo ang daan patungo sa lugar na aking papuntahan sinabi niya Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi namin alam kung saan ka pupunta, paano namin malalaman ng daan? At sinabi ng Panginoong Yesu Cristo, ako ang daan. Ang katotohanan at ang buhay, sino man ay hindi makararating sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Kung ako ay kilala ninyo, ay makikilala ninyo ang aking Ama mula ngayon sa inyong nakikilala at sa inyong nakita. Ito ang banal na salita ng Diyos. Ito ang tanging kaaliwan sa gitna ng pag-aalala sa pusong nag-aalala na kanyang mga minamahal, ng kanyang mga, mga alagad. At may utos siya. Ito'y utos. Huwag. At siya'y may otoridad sapagat siya'y tunay na Diyos at siya'y tunay na Panginoon. Siyang may-ari sa atin, mga kapatid, kay Kristo at say, may otoridad na magsabi, Stop! Huwag kang magulumihanan. Stop troubling in your heart. You believe in God. Naniniwala na kayo sa Diyos. You believe in me. Naniniwala na rin kayo sa akin. Nagpahayag na kayo. Pero, iniutusan ko kayo. Tinitingnan nila ito na double na utos o statement. Pero consistently, makikita natin, may utos siya. Okay, naniniwala kayo sa Diyos. Mas lalo niyong pagtibayin ngayon na sa panahon kayo ng pandemya ng inyong kaguluhan sa inyong puso. Mas lalong patibayin ninyo ang inyong pananampalataya. Sa akin na nakikita niyo at nakita niyo ang aking mga katangian na ang Diyos ay nasa akin, ako ay nasa Diyos, Ama, ang lahat ng kanyang katangian ay na inyong nakikita sa akin. Sumampalataya kayo. Yan ang kailangan din natin, napatibayin ang ating pananampalataya, faith not fear. At dinagdag dagan ito ng Panginoon na ating pagtiwalaan na siya'y tapat sa kanyang lahat ng pangako, lalo na sa kanyang gagawing pag-alis. Hindi ito para sa inyong ikasasama. Ito'y para sa inyong ikabubuti. Sapagkat aalis ako, ibig sabihin, mamamatay ako para sa inyo. Ibig sabihin ang lahat ng inyong kasalanan na siyang dahilan ng lahat ng inyong trouble sa mundong ito. Dadaling ko lahat yan sa kalbaryo dadalhin ko ang lahat ng inyong kasalanan, ng inyong trouble. At babayaran ko ang utang na hindi nyo kayang bayaran. Nang sa ganon, kayo'y makatagpo ng tunay na kapayapaan at buhay na walang hanggang. Aalis ako. Ipaghahanda ko kayo ng lugar na wala ng lahat ng epekto na ito ng trouble na dinaranas ninyo. Tahanan nang ama at babalik ako babalik ako para sa inyo i shall return kung saan ako nang na doon andun din kayo na aking mga minamahal let not your hearts be troubled you believe in God kaya sabi natin, nakaraan linggo, napakalaking kaaliwan talaga sa puso ng mga naguguluhan ang pananampalataya sa Panginoon, Diyos at si Kristo, na tunay na Diyos na ating Panginoon at ang pagtitiwala sa kanyang pangakong tahanan sa langit sa lahat ng mananampalataya. Siya'y talagang makasama niya magpasawalang hanggang binigyan natin din ng pananampalataya sa Diyos. Antidote sa mga trouble sa ating puso. At pagtitiwala sa pangako ng Diyos na meron tayong eternal home. Yun ang focus natin ngayon. Ano ba itong ating tahanan? Hindi kasya yung ilang minuto natin pagbubulay para sa napaka napaka inaabangan sa buong kasaysayan ng history ng lugar na inihanda ng Diyos para sa kanyang mga tao. At least, mapalakas ang loob mo, kapatid. At least, kahit may trouble. At least, kahit di maalis ang trouble. Eh, ang Panginoon nga mismo, may trouble din siya dahil mamamatay siya. Nanalangin nga siya, kung pwede lang sana, hindi ako dadaan dito, hindi kalooban ko, kundi kalooban mo. He was troubled. Pero hindi inalis ang trouble. Kundi ang gusto niya, you look beyond your trouble. Yan ang gusto ng ating Diyos. Tingnan mo ng higit sa inyong mga pabigat, karanasan, hirap, dusa, suffering, persecution, look beyond. Ito ay patungkol sa ating tahanan at sa ating makasama ang langit. Kaya ang mensahe, si Kristo lamang, si Kristo lamang ang tanging daan sa langit at sa langit ay makasama natin si Kristo magpakailanman. Ang langit ay makasama si Kristo. Yun ang langit. Walang kabuluhan ng langit kung wala si Kristo. Siya ang ating first love. Kahit na anong ganda ng lugar na yon, kung walang ating first love, walang kabuluhan. Hindi siya magkahiwalay langit, Kristo. Ang langit ay maging kasama ni Kristo, makasama ni Kristo nang walang hinto, nang walang interaksyon, magpakailan pa man. Napakaikli ng mga salita dito no, patungkol sa langit, sa kanyang mga sagot sabi ng Panginoon, ipaghahanda ko ng lugar, ng tahanan ng aking ama. Kung saan ako nandun, nandun din kayo. Si Pablo, di ba? Sinabi niya, para sa akin, Philippians 1, 21-23, para sa akin ang mabuhay kay Kristo at ang mamatay ay pakinabang, sasama ako sa Kanya. Being with Christ. Yan ng langit. Makasama siya. May nagtanong kay Dr. lloyd bakit ganoon kaikli lamang ang sinabi ng description ng bagong tipa tungkol sa langit sa ating destiny. Sinabi niya kasi tayo ay mga makasalanan. Ang ating mga lingwanghe ay hindi perpekto at hindi natin lobos maipapahayag, maarticulate ano ba talaga ang napakadakilang langit. Baka tayo'y magkamali pa pagsasabi nito. At binanggit niya rin ang dahilan sa kaiklian ng langit ay makakasama sa Kristo. to die is gain, to me, to live is Christ. Para kay Pablo, ang langit ay tahanan kasama ni Kristo. And that's enough. That is best. Kasama ang Panginoon to be with Christ. Gusto ko, mga kapatid, na sa natitirang minuto ay alalahanin natin na ating Panginoong Heso Kristo ay dadali niya tayo ng mga tunay na mananampalataya sa langit. Ang Panginoon ang magdadala sa atin. walang iba. At gusto ko sa pangalawa na ating bulay-bulayin na ang Panginoong Heso Kristo ay mananahan ng permanente kasama tayo na mga tunay na mananampalataya sa langit. Sana sapatyan para sa iyo na ma-overcome mo anuman ng mga kabigatan mo ngayon sa iyong puso. Sapat ito sa mga tunay na mananampalataya. At ang apostol ay nagturo sa aklat ng Roma, ang mga paghihirap natin ay pansamantala lang dito. Kung titimbangin mo, o bali wala lahat ng mga suffering na ito kumpara mo sa naghihintay na kalawalatian sa, sa langit. Mga kapatid, ang Panginoon natin na magdadala sa atin sa lahat ng tunay na mananampalataya. Ako'y nakikiusap sa inyo, mga nakikinig, pakasiguruhin mo kung ika'y tunay na mananampalataya sa Panginoong Heso Kristo. Sapagkat siya mismo nagsabi, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang makaparoroon sa Ama, maliban sa akin. Si Kristo lamang ang magdadala sa iyo at siya'y nag sa iyo. Ngayon, maaari kang madala ngayon sa kanyang piling sa langit. At sabihin ko sa inyo mga kapatid, kay Kristo, ito ang ginawa ng Panginoon at patuloy siyang gumagawa sa atin anuman ang mangyari sa atin sa gitna ng pandemic hindi magbabago ang kanyang pag-ibig ang kanyang pangako ang kanyang pagmamahal sa atin sa langit anong langit may definition ng langit na atmosphere na kung saan ang mga ibon sa langit ay naglilipanan mayroon ding langit na space na tinatawag ang kay natin, yung sinabi ni Pablo na hindi niya masabi, yung third heaven, ito'y, ito'y lugar, ito'y tahanan, ito'y presensya ng Diyos. Yun ang ating pinag-uusapan. Yung lugar na iniyahanda ng Diyos at tinawag niya ito sa King James Mansion sa atin ay room o dwelling place, tahanan. Alam mo yung tahanan. Alam mo yung home, sweet home. Alam ko yan. Seven years ako sa Saudi. Alam ko kung paano ma-homesick sa home. Na nagbibilang ka kung ilang araw, buwan, bago ka makauwi. Two years, contract. Hindi mo alam ang naranasan ng isang homesick para sa kanyang minamahal na tahanan. Ang tahanan, doon mo makikilala ang tunay na tao sa kanyang sariling tahanan. Walang reservation sa kanyang tahanan. Ang tinutukoy natin sa pag-uusap ay tahanan ng Diyos. Ang tahanan ng Diyos sa langit. Na kung saan ay kanyang pinahayag ang kanyang ganap na perfection, ang kanyang beyond sa ating lingguwahe na kadakilaan ng Diyos, yung kanyang unimaginable splendor and beauty. Yan ang lugar na ating patutunguhan. Heaven is the arena of God's glory. Kaya niya nilikha ang lahat ay para sa kanyang kalawalatian. Para sa kalawalatian ng Diyos, nilikha niya yung langit at ang lupa for His own glory. Para sa kanyang kalawalhatian at nakita natin sa historia ng pagtutubos kung paano nag-diminish, kung paano ang glory niya ay lumabo dahil bumagsak ang tao sa kasalanan, sa kanyang rebelyon, sa kabila ng kabutihan ng Diyos. Mula noong unang magulang natin hanggang ngayon, nagdulot ng kamatayan. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Subalit so, ang kalawalatian ng Diyos ay na-restore sa kanyang anak. Nung pinanganak ang Panginoon, hindi ba ang mga anghel sa sangkalangitan, sila'y nag-awit ng glory to God in the highest. Muling naibalik ang kalabalatian ng Diyos at nakikita ito sa mga tao na sumasampalataya sa kanya. Gusto kong bigyan ng diin ang langit sapagat ito'y patungkol sa kanyang glory. Kaya tayo naman ay inutusan dito sa lupa, ano manang ang karanasan, glorify your God. If you are not interested, kung hindi ka interesado sa kalawlatian ng, ng Diyos ngayon, anong gagawin mo doon? Matutunaw ka sa kalawalatian ng Diyos. Kung ngayon pa lang hindi mo hinahanap sa iyong maikling na buhay, ang kalawalatian ng Diyos. Heaven is about His glory kalawalatian, kadakilan, kagandahan ng Diyos. Are you ready? I doubted. Marami sa atin, kahit mananampalataya, sad to say, baka hindi handa. Alam niyo, mga sundalo, alam nila yung, alam nila yung horror ng ng gera. Alam ko yan, tatay ko sundalo. Napalaban talaga. Talagang horrifying. Sana walang pag mangyari itong World War III. Nandito na yung mga dambuhalang, mga pandigma ng mga Amerikano at mga allied forces laban sa China. This is horrible. Lalo na atomic age tayo. Kaya para sa mga sundalo na dineploy na ngayon dito, ang nakapagpapalakas ng loob sa kanila yung kanilang home. Hoping na sila'y ligtas na makababalik sa kanilang home, sweet home. Ganun din tayo, mga kapatid. Kaya nga sinabi ni Pablo sa aklat ng episode 610, Be strong in the Lord and in the power of His might. Hindi tayo nakipaglaban sa laman. Nakikipaglaban tayo sa kadiliman, sa kampon ng Diablo at si Satanas. Isot ninyo ang buong baluti. Panlaban, spiritual na panlaban. At sa katapusan ng ating pakikipaglaban, may tahanan tayo kasama ang ating malawalhating Diyos. Alam niyo yung kalawalatian ng langit, nararanasan na dito sa lupa. Dahil ang, uh, I encourage you, naandun naman sa YouTube yon yung uh, Two Kingdoms na uh, pagtuturo ni, ni ating principal, Pastor Noel. I encourage you na painggan ninyo. Maganda, para lumawak ang perspective natin na sa pagparito ng Panginoong Yesu Kristo, nandito ng kaharian. Ang Panginoon ay hari ng mga hari at siya'y namamahala at siya'y nagpapatuloy. Ito'y magtatapos sa tinatawag na consummation. At wala, habang wala ang consummation, maraming consummation, di ba? Pero ang Panginoon ay nagahari. Siya ay na mamahala Sa kanyang pagparito, meron ng installment ng kalawalatian ng Diyos. Nakikita mo, nararanasan natin, lalo na sa kaligtasan ng isang tao, sa mga pagsamba ng kanyang mga tao, sa pamumuhay natin na luwalatiin ng Diyos, sa pag, Gawa natin ang bunga ng Espiritu ay makita sa ating buhay, saan man tayo na naroon sa tahanan, sa trabaho, saan man, lalo na sa kanyang iglesia. Kahit sa pandemic, nakikita na ikaw ay nabubuhay para sa kalawalatian ng Diyos. Nakikita natin ang installment niya and it will be completed. At yan ang pangako ng ating Panginoon. Kaya kung kayo man ay kumain, uminom o anuman, 1 Corinthians 10.31, gawin ninyo lahat sa ikalawalhati ng Diyos. Nakikita na natin. So ang langit is about God's glory. It's not about you. Hindi tayo sentro dito. Hindi sentro yung lugar na gaano mang kaganda ang langit. Ang sentro ay yung kalawalhatihan ng Diyos. Kalawalhatihan ng Kristo. You better prepare to glorify God now. So pagharap mo sa Kanya anytime from now, hindi ka na masurprise. Dahil napakalawalhati ng lugar dahil sa malawalahati nating Diyos. At doon, hindi lamang kalawlatian, kundi kasama natin ang Diyos. Huwag mabagabag ang inyong puso. Sumampalataya kayo sa si Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama, maraming rooms, maraming tahanan. Sapat sa lahat ng kanyang mga anak sa lahat ng panahon. ipinaghanda ko ng lugar. At ang paghahanda na ito ay kamatayan ko. Pagtanggap ko sa kapuotan ng Ama para sa inyong kaligtasan. Nakahanda ng lugar na yon mula sa eternity. Ang paghahanda na sinasabi ko sa inyo, itong aking haharaping kamatayan sa krus ng kalbaryo. At ako'y mauling mabubuhay. At ako'y babalik doon sa tahanan ng aking ama. At ako'y babalik para sa inyo. Yan ang napakaganda. Alalahanin natin at hopefully mapag-aralan natin sa mga susunod itong series natin ng John 13 hanggang 17 itong tinawag na upper room discourse. Ito yung mga huling sandali ng buhay ng Panginoon upang bigyan ng aliw ang kanyang mga alagad, upang i-encourage ang kanyang mga alagad, palakasin ng loob, at bigyan ng kagalakan sa kanya, sa kanyang panalangin sa John 17:24 Ama, nais ko na ibigay mo sa akin kasama mo, kasama ko saan Saan ako naroon upang makita nila ang kalawalati ang binigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong minamahal bago pa natatag ang sanlibutan. Yan ang puso ng ating Panginoon. Alam niyo yung pangako niya doon sa napakasamang tao, doon sa namatay kasama niya sa krus, isa sa kaliwa, isa sa kahanan, yung isa talaga namatay ng masama forever. Yung isa, ang sabi niya, Panginoon, alalahanin mo ako sa iyong paraiso, sa iyong kaharian. Ang sabi ng Panginoon din, ngayon din, kasama ka sa aking paraiso. Napaka, napakatinding salita ito. Makasama. Yan ang langit. Makita ang kalawalatian. Makasama ang ating Panginoong Yesu Kristo. Kaya nga si Pablo, kahit napakahirap ng dinanas niya bilang apostol, bilang alagad, nakulong, nabugbog, lahat ng karanasan hindi mo dinanas. Subalit pulo siya ng galak na nagpapalakas sa mga kapatid sa Pilipos para sa akin, to live is Christ and to die is gain. Isang pakinabang sa pag ay sasama sa Panginoong Yeso Kristo. 2 Corinthians 4.8 Sa bawat panig ay pinagmalupitan kami subalit hindi nadudurog, nalilito subalit hindi nawawalan ng pag-asa sapagkat anuman ang mangyayari sila ay sasama sa ating Panginoon. Dadalin tayo ng ating Panginoon sa tahanan na ito. At bago tayo madalon, madala doon, mga kapatid, kailangan ng biyaya muna ng pagtutubos. Hindi pwedeng hindi mabago ang sinuman sa iyong kalagayan na makasalanan. Nabasa ko si Dr. Anthony Fauci, yung top U.S. infectious diseases expert today na itong virus na ito ay talagang efficient virus. Kaya niya kasi na magpalipat-lipat. Napaka-efficient niya. Napaka-spectacular ng kanyang transmissible sinabi ng expert na scientist patungkol sa virus na ito. Sabihin ko sa inyo, ang virus ng lahat ng virus, yung kasalanan. Walang naligtas dito. Lahat ay patay. Roma 3.3 Gs, walang matuwid, wala kahit isa dahil sa kasalanan. Walang nakaabot sa kalawalatian ng Diyos 3.21. Babayaran mo ng kamatayan. Yan ang virus, yan ang sin. Ang point, hindi ka qualified sa langit. Kung ang kasalanan mo ay hindi mapapatawad, anong gagawin mo sa langit? Ipo-poison mo ang langit. Nakita mo yung isang malinis na tubig, patakan mo lang yan ng isang kulay. Ganyan ka, ganyan ako. Huwag mong isipin, karapatan mo ang langit. Kaya si Kristo lamang ang tanging paraan. Ako ang daan, ako ang katotohanan, ako ang buhay. Siya ang daan, napakamaling mali na mga tao. Makinig kayo, mga kaibigan namin. Kung naniniwala ka na may ibang paraan, hindi ka makarating sa langit. Sapagat ang tanging paraan ay hindi sa pamagitan ng anumang relihiyon kundi relasyon sa Kanya na anak ng Diyos na nagkatawang tao upang tayo ay i-rescue, tubusin ng Kanyang dugo ang kaparosahan ay hindi na ibuhos sa iyo. Dinala niya na sa kalbaryo ang kanyang katwiran, ililipat sa iyo, ikaw ay magiging matuwid sa harapan ng kabanal-banalang Diyos at ang lahat ng iyong kasalanan, inilipat sa kanya. Great exchange! Kung hindi mangyari yan, walang makakarating sa langit. Dahil mapupulyot ang langit. Siya lamang ang tanging daan, ang tanging katotohanan. Siya ang buong pahayag ang revelasyon ng Diyos sa lumang tipan, natupad sa bagong tipan. Siya ang tanging daan patungo sa buhay na walang hanggang, sa piling ng Ama, sa tahanang inahanda niya. Walang iba, walang iba. Nakikiusap ako sa inyo mga kaibigan, huwag kayong padaya. Ito ang salita ng Diyos. Ang Panginoon ay nag, papahayag, lumapit kayo sa akin. Bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Walang iba na makapagdadala sa inyo sa langit. Ako na sinugo ng Ama. Ako ang manunubos, Galatia 3, 13, tinubos tayo ni Kristo mula sa sumpa ng kautusan, nang siyang naging sumpa para sa atin, sapagat nasusulat sumpain ang bawat binibitay sa punong kahoy. Galatia 4, 4, 5, sa sabalit, nang dumating ang ganap na kapanahunan, isinugo ng Diyos ang kanyang anak na ipinanganak ng isang babae at ipinanganak sa ilalim ng kautusan upang tubusin ang mga nasa ilalim ng kautusan upang matanggap natin ng pagkupkop bilang mga anak. Handaan ninyo mga kapatid, mga kaibigan, you are not qualified only because of God's mercy. pinapalakas niya ang loob natin sapagat ang banal na langit ay banal, banal, banal. Dahil sa banal, banal na Diyos. Walang anumang kasalanan, kasinungalingan, violente, pagnanakaw, imoralidad, pagsusugal, hypocrisy, discontent, pang-aaway, frustration, walang ganyan, sa, walang ganyan sa langit. That's bad news. But the good news, si Kristo ay naparito para magtubos. At dahil sa Kanya, meron tayong kaaliwan. Sa amin ng Roma 8.1, wala nang paghahatol sa sino mang na kay Kristo. Ano man ang nangyayari sa kanyo ngayon, all things work together for good. Nothing can separate us from the love of God in Christ Jesus. If God is for us, who can be against us? Nothing, no one. Dadalin, dadalin tayo ng Panginoon. Ano man mangyari, at yan ay biyaya ng Diyos. Sabihin ko sa inyo mga kaibigan, dadalin kayo ng Panginoon. Basta kayo ay tumalikod sa lahat ng inyong mga mali, mga kasalanan. Lumapit kayo sa Kanya ngayon tanging daan, katotohanan at buhay. Naalala ko yung pagpunta ko sa England, isang very unforgettable experience. Sa sarili ko, hindi ko kayang pumunta doon. No? Eh, may siya yung dahilan, si aking kaibigan at dating nating membro at missionary at pastor, Matty Gamston ngayon sa England. Uh, dahil sa kanya ay nakarating ako sa England at kami sa maraming lugar sa England. At uh, karating kami sa lugar ni, ni George Whitfield at uh, mayroon siyang picture na malaki doon. Umakit ako sa pulpit niya, nagpa-picture din ako na ganoon. At uh, punta kami sa Parliament sa London, nagbaho na lang kami dahil mahal doon. At uh, bahay ni Lady Diana noon at napakaraming lugar. Of course, yung Banner Conference and Grace Conference at very memorable dahil pinagsalita ko ng five minutes tungkol sa gawain natin dito sa harap ng 400 ng mga pastors, ng mga speakers. Lahat ng mga memory na yon ay bumabalik sa akin na hindi kasama si Brother Matthew, Pastor Matthew. Dahil sa kanya, ganyan ng langit. Maalala natin forever only because of Christ. Ang Panginoon na namatay para sa atin, nabuhay, ang naghatid sa atin sa langit at siyang mamamasdan natin sa langit at makikilala natin ang kanyang perfection, ang kanyang kalawalatian forever and ever. Why? Sapagkat si Kristo, mananahan tayo kasama niya, magpakailan paman. Babalik ako sama kayo, kukunin ko kayo sa tahanan ng Ama. And this is permanent. Why? Ang iglesia ay ikakasal sa Kanya. Lahat ng mga makasalanan na sumampalataya sa kanila, sila'y kagay ng isang babae na ikakasal sa Kanya. Merong grand wedding ayon sa, lumang tipa, ah, sa bagong tipan sa huling aklat ng Biblia. Tayo'y bahagi ng katawan ni Kristo. Ngayon, sa kanyang iglesia, kaya ang tawag sa atin ay in Christ. We are in Christ. Napakalalim, napakayaman na kay Kristo tayo. Hindi na pwedeng paghiwalayin ni nothing, nothing, nothing can separate us sa pag-ibig ng Diyos na na kay Heso Kristo at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu Santo. Kapag yan ay lumalim sa atin, yan ay nag sa atin sa abila ng pagsubok kagaya ni Hob. Si Hob namatay lahat ng kanyang sampung magagandang anak. Nawala ang lahat ng kanyang properties na ininvest niya sa mahabang panahon in just one click. Ng walang kanyang kalusugan mula ulo hanggang talampakan ay may bukol na masakit. Ang mga kaibigan niya. Halos na din at pagsabihin siya ng kanyang asawa, bakit ni mo sumpain ng Diyos at mamatay ka na? Sa kabila ng lahat ng ito, sinabi niya sa pananampalataya sa Diyos, hubad ako na sinilang. Wala akong dala ni anuman. At hubad din akong alis sa mundo. Purihin ang Diyos. Pasalamatan lang ba natin siya sa mamubuting bagay? hindi sa mga karanasan natin ng kahirapan. At sinabi ni Job, 1925-26, sapagat nalalaman ko ng aking manunubos ay nabubuhay at sa wakas siya ay tatayo sa lupa at pagkatapos masira ng ganito ang aking balat, gayon makikita ko ang Diyos sa aking laman. Yan ang kailangan mo. Yun ang kailangan natin. Sa gitna ng maraming trouble sa buhay, maring hindi niya alisin ang trouble sa loob ng church, ang trouble sa loob ng pamilya, ang trouble sa iyong trabaho, ang trouble sa iyong bansa. Kagaya ni Kristo, He look beyond ng may kagalahan, ng may pagtitiwala. Yan ang gusto ng ating Diyos. 1 John 3 and verse 2, Mga minamahal, ngayon ay may mga anak tayo ng Diyos. Hindi pa kung magiging ano tayo. Nalalaman natin na kung siya'y mahayag, tayo magiging katulad niya sapagat siya'y ating makikita bilang siya. At dahil tayo kabilang sa kanyang katawan. At yan ang panalangin niya sa so John 17, 24. Ama kung ang ibinigay mo sa akin ay makasama ko kung saan ako naroon upang makita nila ang kalawati. Ang binigay mo sa akin sa ako'y iyong minahal bago pa natatag ang sanlibutan. Ang lahat ng ito ay dahil kay Kristo. Ang, ang buong sangkatauhan sa paglalarawan ni ng Puritan na si Thomas Godwin, Godwin ay parang dalawang higanting tao dito sa planetang Earth na ito. Ang unang higanting tao ay si Adan sa pamagitan niya ang lahat ng sangkatauhan ay bumagsak at meron silang mga hook dito. Lahat ng tao na nakahook sa kanya na sa higanting si Adan ay makasalanan at itatapon malayo sa Diyos magpakailanman. Subalit yung pangalawang hada, Adan na higante ay si Heso Kristo, ang anak ng Diyos. Siya ang namatay at muling nabuhay at naganda ng lugar sa atin sa sangkalangitan. Ang sinumang na kay Heso Kristo ay nakahook sa kanya. Yan ang tipan ng Diyos. Magpakailanman. Dahil sa tapat na tipan ng Diyos. Sasama tayo sa Kanya. Dadali niya tayo sa Kanyang walang hanggang tahanan. At tayo'y mananatiling kasama niya. Magpakailan paman. Gusto ko sa maikling sandali ay ating palawakin ng ating imah imahinasyon sa mga pagpapala na kung saan sa piling ng ating Panginoon sa langit sa kanyang biyaya at kahabagan tayo ay magiging kagaya niya sa kanyang kalawlatian ng katawang ito na nabubulok unti-unti at babalik sa alabok ito'y babalik sa malawalhating katawan sa ayon sa pangako ng Panginoon kagaya ng kanyang malawalhating katawan at ay magiging perpekto. Ang lahat ng kasalanan dito ay wala na. Lahat ng pagluha, lahat ng kirot ay sa aklat ng Revelation 21. Papahirin ng ating Diyos ang lahat ng luha na pumapatak sa atin na nagdudulot ng kahinaan ng depresyon, ng trouble. At tayo mga kapatid ay sama-sama bilang isang malaking pamilya ng Diyos. At itong iglesia na ito ay expression ng pamilya ng Diyos. Sabi ni Ted Donnelly, how important it is to love each other. In heaven we will love fellow believers perfectly and forever, so why can we not love them now? Why such hellish quarrels between Christians, such misunderstanding, criticism, and pulling out? Is it not enough that all the world is against us, but we must also be against one another? Oh, happy days of persecution, which drove us together in love, whom the sunshine of liberty and prosperity crumbles into dust by our contentions. What a weapon our disputes provide for Satan! What dishonor they bring to Christ! Let us try to see each other as we will be in glory. And reach is other, here, as we will there. Purihin ang Diyos. At tayo ay magagalak din sa paglilingkod sa Kanya, magpakailanman. So ito ang pampalakas ng loob sa atin. Mga kapatid, ihahatid tayo ng ating Panginoon. Dadalin tayo at sasama tayo sa Kanya, non-stop, forever, makikita natin ang Kanyang kalawalatian, at tayo din ay luluwalhatiin ng ating Panginoon. Gusto kong palakasin ang loob mo, kapatid. You look beyond. Ano man, anong anuman, level, anong look beyond. Yan ang gusto ng Panginoon. Believe in God. Trust Him in His sovereignty in all His attributes, hindi siya nagbabago. Tapat siya sa kanyang tipan. At siya'y nagtagumpay. At siya ngayon ay namamahala. At siya'y nag intercede ngayon. Nananalangin siya sa atin ngayon. Kaya magagawa natin mag to the end dahil sa kanya. Imaginin mo kung tumatawid ka dyan sa EDSA na sa sakyan at dala mo yung anak mo. Ikaw bang may hawak sa anak mo o anak mo may hawak sa iyo. Sa gitna ng EDSA, mabilis. Alam mong sagot, ahawakan mo na may bit ang iyong anak. Hindi ikaw ang umahawak sa kanya. Kaya magagawa nating manatili hanggang hawakas dahil sa pangako ng Diyos at dahil sa kanyang pagtitiyaga sa atin at sa kanyang antisipasyon na kaligayahan kasama niya now and forever. Huling panawagan po sa mga kaibigan, sa mga hindi mananampalataya, mga bata, kabataan, matanda. Yung trouble na yung nararanasan, umpisa lang yan. Next week, makinig ka. May lugar kung mananatili kang hindi mananampalataya. Kay Kristo, naririnig mo ang kalawalatian nang Panginoong Heso Kristo at tahanang inaalok niya para sa lahat. Libre! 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 Kapag ikaw ay nagmatigas pa na natili, naghintay na akala mo, maraba pa panahon mo, busy ang virus! Now is the time! Ngayon ay araw ng biyaya. Maring maysan ang iyong mga trouble lalo na yung dulot ng kasalanan sa buhay mo. Papapatawarin ka ng Panginoon. Basta ikay magpakumbaba. Huwag kang magyabang. Kailangan mo siya. At siya'y nag -aalok. At maraming siyang tahanan. Maraming siyang reservation. Lumapit ka ngayon. And look beyond sa mga trouble ng buhay mo. At lahat ng mga pinag-usapan dito, mapapasayo. Now and forever. Purihin ang Diyos. Let's pray. O Diyos, O Diyos namin, maraming pong salamat sa napakadakila mong pag-ibig sa amin na hindi karapat dapat manirahan sa iyong tahanan na banal na Diyos at banal na tahanan. Salamat sa iyong hindi masukat na biyaya at kahabagan. Nawa po ay mapalakas ang loob namin na iyong mga kinahabagan, na iyong mga anak. Dalangin namin po ang aming mga kaibigan. Ikaw magbukas ng puso nila, kagaya ni Lydia, bigyan mo sila ng libreng pagsisisit pananampalataya. At makita nila, O Diyos, ang antidote sa lahat ng worry sa puso, ang pananampalataya sa kadakilaan ng Diyos at tahanan sa langit magpakailanman. Sa iyo ang lahat ng papuri sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen.